Maguripat kitahin asin. Paano ba? Pakunin natin yung pigilipan. Ano? Nahuwaw. Transfer. Dito ko kaya ano ba ang maganda sa umaga? Nahulog ang aking isuan. Wait. Magandang umaga. Magripakitan asin. Kikitan naman ako. Asin lo, titatan rip ako. Tag-iso. Kami na nagputsara. Lumangoy. Electric fan. Hello, Zamiran Nicola Gila. Kahila ba na ngaran? Zamiran Mayra Nicole Gillard da Abalos. Grabe. Ano ba yan? Maglapak tayo ng asin, guys, para sa ekonomiya ng buhay.
Bumili ng aking paminta. 20 pesos. Thank you, Lord. Ay, naku. Tatalo na naman tayo. Okay, mag-repack na tayo. Ganyan lang. Paano ba? Yan. Huwag nyo na akong tingnan, okay? Ito yung pang-soup. Yung 10 piso, 15 pieces, 15 pieces na ganito. 10 piso na. Bali, meron siyang 5 pesos na ano, kita. Ay, umuulan sa labas, dahil maulan. Thank you for the light. Sige lang. Maulan, grabe guys. Mga friends. Yung mga paninda ko nauulanan na ata. Ah, maulan talaga. Oh my God. Maulan guys, maulan. Super rain. Super rainy. Grabe. Bukas, kuan namon. Ano to? Market ba? Ano ba tawag ito? Basta. Sana diri umran. Okay, problema ako hit kuan. Uran. Kaya magtatrapal kami. Bagat bazaar style. Ay, wag nang ulan. Sana ang Miyerkules pa. Maulan guys. Yeah. Grabe, parang bagyo. Super ulan. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Uy, dami. Ginagawa ko siyang 45 grams. Yung asin, malaki yung kita guys. Magbinta na kayo. Ito, piso na to. Pwede na yan. Tapos, pag 15 pesos, 15 pesos, 10 ang benta mo. Tapos, yung kita mo is 5. Pwede ka pang pasobra ng isa. Ano ng customer. Pampagana. Ay, sus. Thank you for dropping by. Katendera.
tumutulo ang tindahan. Hello, hello. Maghanap tayo ng piso, ha. Yung isang sako ng asin is 350. Maganda yung asin. Grabing lakas ng ulan. Ako, yung paninda ko. Grabe. Grabe, sobrang lakas ng ulan talaga. Thank you for dropping by. Salamat sa pagtambay, sa pagdaan. Thank you guys. Bayan. Hello. Nalipat ako ng asin. Pamangkin ko doon, nandun sa kabila. Kunin ko.
pamangkin ko gustong maligo sa ulan. Ay, naku, wag na. Nakakasakit. Tingnan natin yung pamangkin ko. Nandoon. Ayan. Yung pamangkin ka! Ka! Dance! Wow! Pam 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 pam. Caleb! Ka! Dela! Kasi na di makahuli eh. Yan. Ito lang yung market namin. May tindahan, dalawa doon. Tapos dyan, isa. Tapos doon may manukan. Tapos doon. Yan lang mga tindahan. Maliit lang yung ano namin. Town. Yeah. Mag-repack na tayo. Grabe, sobrang lakas ng ulan. Ang lakas-lakas ng ulan. Thank you for the light. Grabe maulan talaga, guys. Sobrang ulan. Yung pamangkin ko. Kalan! Kalan!
yung ulan, guys. Oh my God. Buhos na ulan. Thank you. Maulan guys, maulan na araw. Maura Nindoro, Durohan. Hello, salamat. Hindi pag-agi. Pag-standby. Thank you for watching and liking. Wala, naturo ngayon. Naturo. Ay, naturo ngayon. Oh my God.
Pa-subscribe naman dyan. Please subscribe. Thank you. Thank you for subscribing and following and liking. Hello guys! Hi! Hello, hello! Ting, ting, ting. Nag-hi-hi. Uy, may bato! Yung asin. Taray! May bato. Yeah.
Sakit na yung likod ko. Kailangan natin ano sa likod kasi masakit na. I'm in pain. My back is paining. Hello. Hi. Thank you for standby.
one. Sige ako.
Pamangkin ko. Ay, ito pagkatuwang kahit mga uding na ngagkuan. Gusto. Ha? Tubig ko rin. Amo la dun tang mga tubig dida pamiling. Amo la dun dida tang mga tubig. Waray ng tubig na dito bihap. Asya la ito. Amo ko may ada pa.
si Ma'am Sheena. Away siya Ma'am Sheena. Napapag-print natin 400 size at SPL dito. Ano ang design? 200 lang years. I-chat na lang yan! Balik niya, nagkakaintindi. Ano ba diba? Napaprint yan flyers kaniya. Napaprint yan flyers kaniya, Ma'am Sheena. Matayo. Napakrintiya. Oo. Ano? Kaya naman sa kay Naira. Ambot na, Ma'am Sheena, malagabi. Napakrintiya. Oo. Angay ko na dahil niya. Bulig naman hit mga tuan. Puro kandidato. Saan? Traffic to. Yung mga palikon padikit. Oo, niyan. Nganin wifi. 1,000 na tanan. Oo.
Malay.
Wala pa man ito man pagkaon nera. Kuman. Ambi ko na ada na hera.